Comedian in the house, good evening, we love shout out. Si Lilian, we love shout out. Teka lang, si Iris, we love shout out. Thanks for coming, si Lilian. Gamit ko yung song ni Kuya Ted. Family in the house, thanks for coming. Oh, wala mo ito. Bakit parang wala akong ano? Salamat mga sisikoy. Kay Million in the house. Salamat.
Ay, ko. Salamat po sa mga nakabigil. Ay, ko. Bakit ko? Sis Iris, Sis Lilian, salamat. Salamat po sa mga naka-BG. Ba't wala akong harang pala? Bakit? Wala akong harang, sis ano? Walang nangyari. Saan ko? Bakit ka lang? Wala ko na. Ano nangyari dito? 6 million in the house. Salamat. Salamat, guys. Saan ba yung si Betel? Music. $5 million in the house. Salamat. Bakit ba? Saglit na mag-ano nga ako, mag-take 2 ako guys. Wait lang.